What's up, madam people? Okay, so for today is magluluto po ako ng sinabawang fish. Two thousand years later. Yan ang madam people, may luya, ito sibuyas at saka lemongrass, malunggay at saka fish. Yun. So dapat puhugasan ko po ito. So check it out. Guys, iba kasing sinabawan ko, ginigisa ko muna bago to lalagyan ng tubig kasi iba talagang may sabaw. So yun, may tubig pa konti. Tayo na natin na mawala. Iyan na guys, nawala na. So maglalagay ako ng ano dito, oil dito. Yun, kitang-kita na talaga. Yan. Natin na mainit na mainit. Check away. Yun. Kukunin natin yung luya. Yan guys. Lagay natin dito. Wow. Yan dito ang konti. Mahilig ako kasi sa paminta. So, ito na. Susunod. Bango. Tapos ito, lemongrass. Takpan natin. Tingnan natin guys. Yan. Okay na yan. Lagay tayo dito ng fish. Ayan. Tignan natin ulit. Okay guys, tingnan natin kung okay ba to. So titimplahan na yan. Yan. So first round lang yan. Yan. Tingnan natin kung masarap na ba. Ayan.
Yan guys, lalagyan na natin ng malunggay. 6 away. Yan. Oh. So, takpan. So, yan guys, pwede na yan. Pwede na to. Dito natin lagay. Okay. So, dyan lang yan. Hello, madlang people! Welcome to my YouTube channel. My name is DJ March Barrios. Okay? Please subscribe my YouTube channel, like and share. Pati sa Instagram, pati Twitter. Like my page, DJ March Barrios on Facebook page.